Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Miss ng Consuelo, King Pampanga. Pampanga. Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ning Mickey Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibalwan yung masalese nga maano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman, King Pampanga. Okay! Pampanga, Pampanga. Ayan, nakatamo pong Consuelo, Ketikeng, Pampanga. Nanano ko pa. Diyos ko, pabren. Kayo miyabi king kaya katamong pamitalamitam. Ngayon ni pong Aldo, ano maning kaya kayong gagawan. Di naman po kaya kayong kayabe. Importante po, at kayo kayong pamitalamitam tamo. At makyabe kayo, king kaya kaming kwentuhan, ning kanakong partner. Mga na kayo. Nanungasan. Makapagkwento kayo. Malbe kayo. Uling live na live tama po king CLTV 36, king Free to Air TV. Kareng kaya katamo pong cable partners. King kaya katamo pong official Facebook page sa CLTV 36 official. Makayan mo naman po king kaya katamong YouTube channel CLTV 36 official. So alakan choice. Nung alakan TV, tingka cellphone. Yes. O, pwede mo naman kay YouTube. Kaya makpanalbe kay CP mong bali. Nung ASCLTV ng Alben na, iyalisme. Na ano pa tayo, BMI, kaya kayo ining balita mga palyari. Kaya tila buwan Kapampangan. Yan, ano pa ta? Hinga manong si Swaning kaya katamo po nga gambulan at pakamalan kaya katamo episode ngeni po nga 27 ning Setyembre. Aldo na ning Webis. It's Wednesday, Luko. Nanong yan kong kalendaryo lalon mo, Jenna Lu. Merkulis pa ngeni. Mamaligwa. 2023 o 2024 na yata yung Excited ka ang mayari ng weekend, balo ko yung sangkan. Or bisane kung mag-weekend na yung Jenna Lu. Niya po. Excited ko. Deta po nga, kaya kayong pa-shoutout, komento, padalayo po rin. Makiyagong ko po kayong kwentuhan, kaya kataang programa, padalayo po kayong Facebook page me. Kaya kayong live me. Ne. Then kaya kayong nanumamburi yung komento or pabati ken, happy birthday, binyag, kasal, nano yaman yan, debut, basal milarangan din, ilabas milangan. Pero, ready na po rin, kaya katamong nano. Agali mo. Bahal mo kaya madidistract ko na din. Isipan ko kasi, mila ko, kening ka na ako sasabihan. Isipan ko ninong artista yung kalupa mo nang di nga mag-spill ka. Ayan nga. O taga na ka, Senator Jinggoy Estrada. Mga kaibigan, you know, my father, former president, the former mayor of Manila. Kaya dapat po tayong kumain ng marami para maging malaki din po para tayong Buddha. O sige na, amin na rarambida. Ngayon, Aldo. Ginarang mi kay birthday! Gian, take it away! Wow! Happy birthday! Noemi Gutierrez de la Cruz ng Alabne, San Miguel, Bulacan. Happy birthday, Noemi! Pasanghay ka naman! Happy birthday, Marinel Alanige! Kasanting na timan, Ma'am Marinel. Uling, syempre, birthday na! Yes! O yan pa, Kirsten Altea Dizon, inaanak na po nga Christopher Parungaw, inaanak niyan. Ay, ba naman? Birthday yan, Ngening Aldo. Ano yung chelo mong bansa eh. Kaya kami makapanyan pansit. Ng pansit. Happy birthday, Chris Aquino Mariano ba? At tunay Pilipinas si Chris Aquino. Ay, di ba? Mariano yan pala. Happy birthday kaya ka, ne. Sana masayang Aldo mo. O yan, happy birthday, Rainer Antigo Tubig. Bayo yan, bayo, Sir Rainer. Bayo yan, bayo. Happy birthday, Rona Barrientos
No ka rin yung restaurant yun. Wala mga tamang celebrate na ka na. Happy Mga birthday! restaurant. O Ay yan. ba? Ba? Ay ba? Lemonan eh. Muri kayo ng payong-payong ng Francis! Gian Asuncion. Dati tamong kaya bekeng CLTV. Pero Francis, ingkutang ko kaya ka. Kilay is life ba talaga? Francis, kilay is life. Francis! O, pizza pie. Padala ka na. Happy birthday kaya ka. O ren kaya katambida ngayon ng O, Aldo. basta nung ating kong pamburing ipadalang greetings, basa mila rin, basa nun Jen Lu, ding pa-shoutout su. Wow, makatuto ko kayo ng live tamo. Ine, manalbing ka na akong pinsan. Dayson Pineda of the Mabalakat. Nga na, hi Ate Jen, na aming misda na kayo. Ay, aming misda na ka rin. Mamasyal ka kaya kami paninayin. Da na katandara. Ampong bapa. Kang Ate Jane Manuel, kapatad na ning kaya katamo nga kay Abe Jennifer Salenga. Hello, kano kang kaya katamong adwa, Kuya Jody and Malagong Jenna. Thank you, Ate. Then, ayan, Ate Marilu Macalino Lapos at ni kay Middle East. Ot ding pa-shoutout at kaya laray ng ating malagot ako, koyang yaw. Pero, no, ngeni po, kaya pundaki ngayon ni, basan tanaw man po yung kaya katamong question of the week, nanuya po. Nanong karakter da rin Kapampangan, ing peka burimo. Natin niya pong katukiyan. Bakit mo? Siyempre, miyayaliwala po ugali. Ren kaya katamo pong kabalen kang buong Pilipinas. Pero bukod tangi na rin Kapampangan na ano pong karakter ing buri. Ikawari na anong buri mo ka rin Kapampangan. Kaya katamong Kapampangan. Naku, mangot ang happy na yan. Obvious na obvious. Kung na kailangan i-explain. Pero oy nina, oren na po, reng balitang balen, balita kiti pula buad Kapampangan. O ita, mitimid dyan bagya. Pero yan, natsune. Ay, ating ko pong good news, masanting nga balita. Ay, tinimid na naman pa si Bayo, may excite la. Ay, para po kareng motorista tamong dadalan, King, Ciudad San Fernando, lakwas na po kindani na ning St. Jude. Kita pong intersection ka rin, King Barangay San Agustin. Gagana ning traffic light ka rin, yay! May operational niya yung may sabing traffic light na po, aldo na po ng Martes sa 26 ng Setyembre. At nandanan na metong lareng sira-sira o mamandara traffic lights kareng sa bendang sangkan nung bakit asa kabayat in trapiko King Ciudad San Fernando. Yan o, akit Choken TV. 89, 88 kalambat na, lampas ang 1 minute in timer na. Agpangging City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO, pre-pandemic pa, 2019, inyang mesira iti ata patabanwa bayo ya pasibayong mesalese. Alang patugot ting pamangalampag dareng motorista business sector, ampoy Mayor Vilma Balikaluwag king Department of Public Works and Highways Region 3 na ayusan dala din traffic lights uling aliwa mo yung king St. Jude ing Palyado. Hindi PWH kasi ng ating mandato king pamanibala king pamang talakad. Maintenance sampong rehabilitasyon dareng traffic lights. Agpangking ahensya ang king katapusan ni Oktubre, target dang masamas langan ding sirang areti. Nuka rin, kini mong San Fernando o Central Luzon. Kaibat na po niti, i-turn over na nila kanuking LGU bang ilana ing Manibala. Jenna, Jenna po. Magmaneo yun ni una nga sabi mo mong ining balo ko yung kapalina bas pasibay ko rin pero na nga sabi mo. Oh, syempre. Jody Burr, masanting nga pong balita yan. Kabalen, uling et masakit mo rin kasi mangor kulay Tang mamantabi ka kaya kalupa mong driver nung palubanda ka o ali. Pero kanya natin tanang traffic light, syempre. Atin tanang tutok yan para. Saka, yun palmuran kanya ning kain Ding kikataong manibala, uling ginawa nung paralan. Talagang pepas da. Kailangan yung isamas ding traffic light, uling in traffic. Siyempre, may dibat pandemic, magbalik tampa si Bayo, king dati, lulwal no res sakin, may ragdagan la pa rin sakin, kaya kailangan talagang misamas in traffico,
Kenny King Cabecera, Wow. Naning Pampanga. Jody Bar, bayin kaya kan tutukin balita, nano karakalrugure may komenta mo. Di nang tala pa mong dalan, Bernie Garcia Ignacio, mabuhay tamong mga santing at mga lagong kaya katamong Kapampangan. Napunes, Ay, wow. siguro tagyaktang karakter. O ini 5 siglo, Maya pa oras po manalbe kami po kayo ni office ning 5 siglo. Payabot mi po yung suporta, king kaya kayong programa. Dakal-dakal pong salamat kayo ni Mang Siglo, makatapilantano po nga kapartner din. At maluwat tala pa pong akayabe, uling talaga mga santing laring karelang programa. Oh, Jody Burr, shout out kanu happy 7th birthday. Rafael Davis Tulilaw from Adeline Gray Simbulan Nemi. Oy, happy birthday sa'yo. Sana lumaki kang matalino. Oy ni. Ay. O sige, sige. Mabait. At syempre, masunurin sa magulang, may takot sa Diyos. Oy ni Jody Burr, magreact kita ang balita tamo ini. Sana ingkeng magliman din. Ay, Ang gawa na niya, atin mo naman pala traffic light kay Magliman, ne? Hanggang keng Sindalan, ne? Hanggang dakala pa keng rin. Sindalan, balo ko, makapatdaya pa naman, pamamandarita. Wow. Pero panayan tamo po. Katapusan na kaming Kikimot no October, po rin, wow. dapat kimot. And sana po, taglos-taglos na, balabalaw sa po yung pamagsanting na po ng trapiko kaya di Ciudad San Fernando. Yan. Oy ni ining kaya katamong kabalena at keng Chicago. Ana, hello Ate Jen and Kuya Jody watching from Chicago. Maka-proud na kayo man, ngayon da kayo pa Ayal Ben. Nino yan? Karen Timbol Cruz. Ay ba naman, Karen? Start spreading the... Ay, New York ka pala ita. Karen nga liwa pong balita ni awat tayo pa at sing malago. May gumpisa ni pong mie sapatos, medya sa pong school supplies. Sana all, ing lokala ka pa na ng Angeles City Karen Public Schools, ang pong daycare centers King Ciudad. Minunada na lang pintalan ding mag-aral King Angeles City Science High School. Kim pong mamanin muna ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazadin Jr., ang pong Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, ang pong Dinking DepEd Angeles City, at Chula King 1,647. Ding estudyanteng Mika Bay, yung sapatos, ang pong bag. King Kabilugan at Chula King 100,000 paris ning sapatos, t-shirt, bags, at aliwa pang gamit pa mag-aral ing makasadya ng pamyaning city government. Benepisyaryo kano keti ding pakakalulong estudyante, mag-aral ka rin 55 public schools in syudad, ang po pang 72 daycare center. Pero makanyan man Jody Bar, nakasanting nga balita. Una mga paisip ko, makanano do kaya ababalo, size ding anak na, size bitis. Makananin ta before lang magpagawang sapatos, pakwanan na pila na rin size 5, 6, 7, 8. Balo mo yung pakibat ko, Ken. Diyan natin pa problema na, mo no, dapat pa problema din. Atin kang sariling problema, trug itang mamang size ng bitis din, kaya na kanilang probleman mo. Pero yung nga sabi ko mo, kayo ka rin beneficiaryo, pakaingatan nyo la, pakamalan nyo rin bibiyed ang saup kaya kayo. Siyempre, magmasabal na rin kaya katamong mamuntukan, din kaya katamong opisyalis. Siyempre, murugo biro-biro yung ginastos na ken, na ba't mo naman ka rin may malen, ka rin kaya katamong taxes. Kaya, kasi last year, balo ko, ating euro gumami, papisali rin, detang kaya kayong tatanggapan na saup, ba't kayong gobyerno po to? Mapapa kayo, Yeah. Wala sa rin matubag may papa o pala mo lalati ka kanya lakano ring gamat may balik o reni na naman ko Jody Bar. Ibar ni Garcia Ignacio, shout out po kay ni po syudad ning Sydney, Australia. Kaya di na kondalan din chular bu aluang bansa po. Hello mates, hello down in Australia. Alam po kangaroo Ken, ayan, from Magaling po Latero Ken ni Bernie Garcia Ignacio po, ayan. And belated happy birthday to Malo Sofia Templo, greetings from Crisel Galang, Taytay. O yan, sige, ibalaos mo na yung kaya kang gagawan, Jody. Bago man lang pumanaw, nagbabaka sakali. Rugon kasi layang, dapat din ninyang makain, bala ko sasaliar gumbaka. Nagbabaka sakali ang isang 80 taong gulang na ginang sa Lambak, Cuago, Pampanga, na makilala at makita ang kanyang pamangkin na taya niya nasa 44 years old na. Ang tanging impormasyon na meron nito sa batang lalaki ay maputi at singkitang mata, kamukha ng kanyang amang nagngangalang, uy, para
Detalye narito ang report ni Arlene Salonga. Na makuhanan ng salaysay. Kwento niya, higit 4 na dekada na niyang hindi nakikita ang kanyang pamangkin na lalaking anak ng kaisa-isang kapatid na si Rodolfo Boy Sunga. Anak raw ito ni Mang Boy sa isang nagngangalang Presi na taga Maynila. Yung si Presi pala, nagtitinda yung ganon na chewing gum, sigarilyo. Di ba yung ganon, may kahon na ganon na nakasakbit sa ano niya, nandun may upuan siya. Nagbumili ng sigarilyo yung kapatid ko, nakilala niya, ganon. Hanggang sa, siguro madalas, na kurso na dance, kasi mahinin daw ng kapatid ko, hanggang nagkasundo sila, nag-live-in sila. Mula 1979 hanggang 1982 ay nagsama raw sa isang apartment sa Kamuning, Quezon City sina Boy at Presi. Noong 1982 ay umuwi raw si Boy sa Pampanga at sa kasamaang palad siya ay napatay dahil sa umano'y mistaken identity sa edad na 33. Dahil sa biglang pagkamatay ng kinakasama, napagdesisyonan naman daw ni Presi na umuwi sa Bicol kasama ang anak dahilan para hindi na sila makilala pa ni Aling Gloria na nooy nasa Amerika. Nang umuwi si Aling Gloria sa Pilipinas noong 2006, nagpasya na siyang hanapin ng kanyang pamangkin. Pero tila naghahanap daw siya ng karayom sa dayami dahil ang tanging impormasyon lang na mayroon nito tungkol sa pamangkin ay kamukhang kamukha raw siya ng kanyang kapatid. Chinito, maputi, at tinatawag na Boyito at Junior. Ano sabi ng mga pinsang ko, naku, kamukhang ko nga si Boy, kasing kapatid ko chinito Mas chinito pa kaysa sa akin. At saka medyo maputi. Kasing kapatid ko medyo maputi. Ako, umitim na lang ako dito. Maputi ako dati. Nag-garden kasi ako yun lang ang ala. Sa kabila ng limitadong impormasyong pinanghahawakan ni Aling Gloria, hindi raw siya nawawalan ng pag-asa. Palagi ko siyang napapanagip yun. Bago mo lang ako mamatay, makita ko siya. Kung may nakakalam kay Presi at saka kay Boy, kay sa anak ni Boy, kung ano ang tunay niyang pangalan ngayon, sana sabihan si Presi. Kasi pag sinabing lambak, guagwa, alam na niya yon, si Boy, yun ang nakasama niya. At saka na matagal ko na silang inaanap. Na bago ako mamatay, gusto kong makita ko siya. At matulungan kung ano man ang dapat kong itulong sa kanya. Kaya't panawagan nito, kung sino man ang mayroong kaparehong kwento at karanasan ay ipagbigay alam sa kanya. Ang panawagan ko, kung mayroong nakakakilala kay Presi, na hindi ko alam kung ano ang tunay niyang pangalan, na naging girlfriend ng kapatid ko, na ang anak niya, nung namatay ang kapatid ko, pumunta sila sa Burol, sa Lambak. Kung natatandaan mo yung Presi, taga Lambak, si Boy, na Rodolfo Boy Sunga, na nakasama mo ng mahigit 3 taon, at saka yung anak nyo, hinahanap ko kayo. Pati ang anak mo, lalo na ang anak mo. Sa mga makatutulong kay Aling Gloria, maaaring mag-iwan ng komento o mensahe sa Facebook page ng CLTV 36 News ukol dito. Kasama si Liana Canilao, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Bali po, ani kalugod-rugoy tang matuangay ito. Ing pamanin to na, balamanin to kang karayom, king nanong kasi ta kasi biyan ita tamanin to kang karayom king dayami yan ka pa. Oh, yan. Are, wapin naman. O ita kasi rugo ni ene balu lagyo buo at andana ng Presi. Balo mo, feeling ko kaya medyo kalingwal mitang are. Kasi ditak na rin nga si kanini. Wala na makaya. Usually kasi makakaila rin, makatipon lang kayo libutan na ni Juan tamarago lang makanya ni tangare. Kay ba't siyempre, sumiyamalag kang karayom ka rin, Rogo, pa ito na may tusok ka pa kayong kakapantun. Ngayon, makanyan po nga inaos ng CLTV 36. Sana po ikalat tayo po i-share tayo itang balita nga itang gamiyabot niya kang Presi. Bali, bala mo kanyan mamasa na lang mo, Jody, na aga na kaning Presi tang karelang lugar, Lambaki na Guagua, Pampanga. Lola Gloria, aga na kanin, na migmit na la. Ang po itang Iboy. Na bala mo live-in partner na. O yan, sana po nesopan nyo kami po i-share tayong balita hanggang kay miyabot ya at akit nerogong apong Gloria in kayang pangunakan.
And siyempre, ako Mama King pamanalbeking kaya ang programa na ano pata. Uling kaya kaming pamagbalik, ma-amaze kayo. Kaya kaming bisita, uling miyayaliwang klaseng makanano sabi rin ni body accessories. Kaya Yes, katabong at- balo. What? Number 1, Ken, retang. Kayang pagmaragula, rosaries. Ikidepa mo yung plug tamo, Jody. Dakal na mangutang nung makanano de RH. Inya naman, pabren na eyo akit ng pagmaragul na, ning kaya katamong kabalen. King pa magbalik na ning... Nanupata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Ini po, necklace niya po. Kasi po, ini po sinulad kaya niyang soka na pong mayora po. Po. Tapos ini po, may gamit niya po for Binibining Pilipinas. At ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Ayan Jody Burr. At karang kaya katamong kabalen nakatamong kaswelo uling kempami katago na ini atintana pong katalamita, mga bisita. Nung ka rin masanting niya po yung pisabihan tamo. Kanyan man, ore pang rin kaya tamong ako'y shout out queen. Ako po aching malago, aching shout out na ako Imigi Calma Santos, shout out po kareng 4-piece CAT Angeles. Ayan, dakala salamat kong Migi. Ayan kang, ay ni na Jody Baring paninahin, tama ni ba nandin? Maya pa hugto ching malago at keng peka masanting nga lalaki. Peka masanting nga lalaki. Jody, manganta na lagat puso with gata, Ampong Shanghai, sponsored by Ira Sama. Kanya man niya, Ben. Atin na kanyang makalele, makapreser na. Manyaman yan. And pakilalatan niya po ngayon ni kaya katamong bisita niya. Pwede meng pakibalik, king kaya kang kaya, prompter na nanano ka na. Kaya po ba makitago na ini, munta naman po king kaya katamong pamitalamitam, king kaya katamo pong bisita. Ay, kaya mo pong pinusta mo. Yes, plug. Talagang dakala po rin interesado, dakala rin mangutang. Kaya pong kaya katamong bisita. Nano na rin, dakala rin maku-curious. Ne po. Kaya po kaurasan na ini, akayabi taya po. Sir Peter Ray Yap. And mas balo de po king Facebook Pedro. Maya pa oras po kayo, Maya Sir pa oras po kayo. Pedro. Kumusta kayo po? Ate ganda. Malago. Ate malago. Huwag na kanyan. Nota ko, Jody. Kumusta kayo po, Sir Pedro? Mayap naman po. Yan po, actually, I'm having my trade fair po, Kenny King Regional and Tourism Trade Fair, tamo po. And kayo po, masaya ko po Kenny opportunity ngayon uling napon po, I was surprised kasi po, habang mag-Facebook ko po, Miss France invited me po, Kenny. And then po, sabi ko, lakon kaya pa yung trade fair. Di lang kaya pang oras yung opportunity ngayon po. And, kenda kay ngayon ni, di nandahang oras. I-shout out, i-greet, ding ganang buri mo. Malagad mo kasi lumalag yung TV po. Sa banda, linwal ka pala kayong TV. O, tayo mo kuman rugusin na ito. Tumabog na pa. May wala pa kaya kasana na nga kalingwan. Papil po. Hello po karing kakong kapamilya, ilola ko po at Malbea po bale. And of course, in kakong mami po, she's having her dialysis session po ngayon ni Chef King Dialysis Center King Mexico, Dialysis Center po. And of course, karing kayabi ako po King Youth ning San Jose, King Parish of San Jose po, and karing kaluguran ko po King Cathedral, King Arzobispado de Pampanga. And of course, karing kaluguran ko po kayo, edan ako yung po, i-name drop itong metong. Kasi po, mayari. So, salangin ko po Kenny King, nanupata po. Bali po, Sir Pedro, metong po talaga karemburi nga kayabe keng kwentuhan. Netang akakita mo nga kabalenta mo na saslag alagyo kay miyaliwang craft, keng karera nga pupunta lang natikit mina na pong karakal mag-post tungkol kareta nga kaya kayong gagawan, metong pikarang i-compose, teaching, Ma'am Sonia, na talagang tatangkilikan dala, ding kaya kang gagawan. Jody Burr, nandin sa salatan mula. Wow. Ay, karen kaya katamo mong talapanalbe. Ingkutang ko kaya kayo, nino ing mahilig o mangoleksyon kaya kayong rosaryo. Or nino kaya kayo retang manintun panregalo. Nako lalawot kening programa tamo, ilang pisabyan tamo. Kakit so po rin at sukeng kaya katamo. Ren po, dentala na sample. Talanantala. Ay! Mekintal ko. Ay, pangasanting da po rin yung kaya katamong rosaryo na makadisplay ko po kaya katamong lamesa ngayon. Pero bayo tamo miras kanda ngayon. Siyempre, kilalanan tayo pa kay Sir Pedro. Sir Pedro, no ka rin ka magubra po pang nanong pagkaabalahan mo, King Pami Bebe? Actually po, mayari kong yung pamag-aral ko po, ito ka Bachelor of Secondary Education, major in English po. Actually po, product na ako po, and I'm proud product po ng City College of San Fernando. Year 2017 po. So, as usual po,
maging teacher ko po, after I graduated po, tinuro ko po karang Yayaliwang School. Pero before ko po discover ini, yung pinaka-recent ko po is tinuro ko po King Guagua National Colleges po, kaya po King Guagua. Ngayon po kasi, let's face the reality po na aliya po, sapat itang kakuha ko pong sweldo and as a breadwinner po, aliya po enough ita to finance my needs for my family po and for myself. So, siguro po, lugod na rin po ni nga pong ginubinya na po yung vocation na ini, King Pamangawang Rosario. So, habang pong tuturo ko, yung weekends ko po, sisingit niya po yung Pamangawang Rosario. And then po, ito po may grown na po and makasahop niya po king daily lives ko po as a teacher. And ito po, minsan makapag-share ko pa po king kakong karing students ko po, patsyatin la pong need king activity instead of kukuha pa po king mismong funds na ng school. Mag-voluntary ko po talagang kaya. So, it will be a big help po talaga. Ate kumungkutang, sir, kasi renggagawang bidad accessories, makanya na, magumpisala rin, balta, retang pang-dekorasyon accessories, kengwak, kwintas, sing-sing, bracelet, makanya na. Ikayo po, o si Ma'am Rosers, active kayo po kay church? Yes. Well, actually, tendogi ko kaya. Karel na kasing kareng kapampangat ang ausandang Dagis. pisamban. Dagis. Pisamban Yan. po. Dagis, pisamban. Po. Actually, mag-start ko po, yung anak ko po, around 13 years old po, mag-start na ako po king pamagsilbi. Mag-serve na ka na eh. Mag-start ko po king Arsobispado. Dati po ako sandamo po Chancery Chapel. Since chapel, private chapel na po ni Kai. And then, ito po, siguro ito po yung maging influence bakit mag-come up ko po with making rosaries. And meron po kareng reasons po is, ko po kasi agyuing, actually po, ali po talaga business in purpose ko for making rosaries. Okay, wow. In purpose ko mo po, buri ko mo po talaga magmamye something for our patroness, the Virgen de los Remedios. Because I don't have the means po talaga na mamiyeng crowns, vestments, and anything na medyo mal po, yung panahon na ito. So sabi ko, why not to give something na paghirapan ko, pag-effortan ko. So, ito po, mag-start niya po ito and then pinost kaya po, tuloy-tuloy na po. And karin po how much gagawa ka palang makanini. So, karin po start ega-naga ng journey ko po king Pamangawang Rosario po. One year, wow. Wow, nanong banwa? 2019 po. 2019. Opo, 2019 niya po ita. And then, siguro po metong din po kareng way, introduce kay po kareng tao. Anya pong linaban ko pong lakan tala turuning sinukwan. Keta kung barong ko po, karin ko po mag-start na, ay pwede ko, agyo ko rin palang gawang accents and accessories for my barong. So, anya pong lumaban ko, ako pin problema yung accessories ko kanta. And then po, kitang kayo ko po festival costume, at tatalan ko naman pong Rosario, which is very different from the previous Sinukwan Festival kasi usually po, babae lang po rin tatalan Rosario. So, that time po, ako tatalan ko pong Rosario for the festival costume. Makanta pala yung kwento na kain eh. And, anyang gagawan mo rin, makanani itang first, buri kang abalo, itang first, makanano may gawa, and itang, siyempre ating paghugutan yan eh. Itang makananong may gawan, makananong may pegumpisan. Pwede mo ikwento itang first, itang influensya mo ka rin, may tulak kaya kitang first mo. Siguro po, itapin po, since dagis pisamban po pin po, yaw san tamo kaya ni King Kapampangan po, yung pagiging Marian devotee ko po, actually po, malalama devotion ko po King Virgen de los Remedios po siguro, yung maging inspirasyon ko. And of course, siguro po, ito pin po, maging means na po ning kakong financial para po King mag-finance po King family ko. So, only child ko po kasi Okay. So, I'm the breadwinner po King Bale. So, ito po, family and by devotion to the Blessed Virgin Mary po under the title of the Virgen de los Remedios. At tanda na niyo po itong first gawa mo, tsupake, kano ka rin? Actually po, yung peka first po, anyang pagka-post ko po, Mesalia po, kabatch na pong mami ko king Pampanga High School. So, ala pong pong box kan, pa so menton ko mo pong extra box, anyang king kwarto ko po, and then, ala ko po talagang packaging kanita. So, ala ko pong idea ako po talaga, expect Wag na... ang bala mo. Opo. Ala naman keng loob mo talagang
misalila eh. Mamisali ka eh. Di ba? Makanta yan. Opo, Ayan, totoo po. tayo, sir, gagawa na laro mo. Talagang pagkapuya. Ika talaga. Yes po. Hanggang ngayon, ika pa mo rin. Yes po. Kasi minsan, pag darakaling kayo, di ba, pagawa dala, mag-design kayo, pero talagang ika yuhan. So, makanano yan mo po, kaluwat gagawin. For example, luwa, kwakatang meto. sige. Tapala mo na, Sigurong inininiguro kayo ni. Yan. O yan inininigning gold. sige Medyo po. lawentayan niya. Lentanin mo, Sir Pedro. Yan, no. Palto, yan, no. Ini po, awsan tayo pong koronilya, kay po rosary da po ring Agustinian. Atin po kasi miyayaliwang rosary po talaga. So atin po Dominican Rosary, Franciscan Rosary po. So ini po, intended for an image of Santa Rita ya po. Okay. So since is Santa Rita po, yung ma-attribute kaya pong flower is rose. So kinoncept kaya po na I use ceramic beads and then rose connector po. So atin niya po talagang concept yung kaya. Ini po gawa kayo mo po maximum of yan po agagawa kayo po ini 20 minutes. Jojo, ikuwakas mo na yung mo niya mo. Lawin mo yun. Oretang beads na Talagang ding beads na hanggang tampe ka maximum mong zoom. Talagang akit mo retang cortina ning roses, karening beads sa ginamit Nano ko singawas ka? Coronilla po. Coronilla. Rosario da po ring San Agustinian. Patitang kainan ninyo, talagang rosas siya, lawin niyo. Kareng talapanalbeta mo, ne? Opo. And then Kasantinda. po, in center medal na po, yung patroness po ning Agustinian, Aring Agustinians po, in Nuestra Señora de la Consolacion po. So this will be given po kang Sir Glenn Canlas po since he has an image of Santa Rita po. So in atyo po king libutad in de la Consolacion ng Korea po ning Mexico po. Buli mo sabihan, sir, pantunan mo lang. Every part. Wow. Yan. No ka rin mo nga pa. Kasi, no ka rin masasali. Kasi, masakit lang pantunan din. Po. Ngayon mo muna po, magkasakit ko po kasi ala ko po talagang idea. Siguro po, blessing na rin po niyang first time ko po kasing nang mahus kanini po, mag-start yung pamangawang rosaryo po. Mikit kaya po kasi ng kaluguran ko kimeto nga bead shop king Manila. And then po karin ko po ikit deng beads. Ay ganap. So karin ko po may fascinate. Ngayon po, ito po, may ka-idea ko po and then with the help of some of my friends po, aturuda ko po na karin po manik pong beads. And then po rin aliwa po, orderan ko lang po aliwang bansa. Bala ko mo kanita, Jody. Yung rosaryo, meto nga, retang bilang dareng beads da are the same. Retang elements sa atyo are the same. Alila. Alila po. Pero okay. ito pong usual na gagamitan tamo po. Apin po itang 10 Hail Marys, Wow. apin po limang misteryo. Pero ring aliwa po kasi atin la pong, atin po ring Franciscano, atin la pong 7,007 Joys of the Blessed Virgin Mary. So pitula pong apulo retang pangadjanda po. Then po yung each mystery po, i-recite na po itang Joys na po ning Blessed Virgin Mary, itang birth of Jesus Christ. Pagaralan mo nga din. Anya pong gagawa pong rosaryo. Karing ko po talaga mas adipen yung knowledge ko po karing miyayaliwang rosaries po talaga. Okay. Siguro, kaya pa magbalik tamo, Jody, pero kutangan tala nung, aliwa lang Wow. rosaries din. Pa-explain tala kahit sa bitin ng king question. Makanano mo abalo itang talento mong pamangawang makanyan? Is it self-taught? O karatang aliwang kaluguran tamo, menalbela, YouTube, bada mo, baka nga balo da. Kaya pa magbalik na po ning nanupatayan po yung pakibata na pong Sir Pedro, ko po mama ko, magbalik ka pa, nanupata. At ng kanyaman kay Pampanga, Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga, Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga, Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga, Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga, Miss ng Kasuelo kay Pampanga,
Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman. Kaya po yung kayong programang Nano Batamig, Black ang bagyanan din po ito, ating evil spirit ko kontra kay kaya katawang programang ini. Pero ating kung hanging question kaya kanan din Sir Pedro. Masaguli, yan. Makanano mo abalo, no karon mo abalo, or is it self-taught, ini pa mga wamong makarin, makanya? Niyang muna po, alak po talagang idea. Kabang sasali ko pong materials or set of tools for rosary making po, kakit ko lang po kasi rin seller kanta or ring sales lady. Gagawa lang po. So, linawe, kaya po, makanta pala. And then, kita po, connecting beads niya mo po. And then, siguro po, anya, makapag-come up ko po with different concepts ng pamangang rosaryo po, it is because I'm an art enthusiast po. Since kamarero ko po, caretaker ko po ng imahen. So, ring sacred art po talaga, I appreciate ko po. And then, ito po, king theater artist ko rin po ng Artisan Tarita. Siguro yung passion king art po talaga, lulub po talaga kitang pamangawang rosaryo din. The ideas are coming while I'm making the rosary po. And then, bayo ko po gawang rosary, lalawen ko po nano kayang masanting. Buri ko po kasi maging, may ka-trademark ya po yung gawa ko pong rosaryo na aliya mo po tuloy-tuloy. It has something with small details po talaga. Madetalye. Mas madetalye po. Wow. Sir, yung kutang ko mo, rening rosaryong gagawan mo, atimbang pamiyaliwa, impang santo, ampong pang tao, o pareho kong aus gagawa? ka rin, kasi natin nating kang nanya kasing aus ka rin. Coronilla. O, ito, sige. Sige, unahan tayo pa na ini, nano ya kanya ng blue ngayon. Actually po, ini po, rosarya mo po talaga. Yan itang usual na gagamitan. Pang santo ya po, ini, pwede pong gamitan pang santo. Kasi po, nung pang tao ya po, medyo kaya po too extravagant po, masyado ya pong mabayat. Pero, usually po, request na po rin kakong clients for personal use po na ating pong value. Sometimes they request freshwater pearls po, mas malatiya po and then aliya po mabayad. So kapang mga dila po, at least, and then po rin aliwa po kasi burida po something unique na pang regalo po for personal. Okay. So usually po, makaninila po rin pagawada po. Pero Denny po, halos pang santo na po. Ini po pang tawya po kasi necklace ya po. Okay. Ita sana yung tutuki kong ikotang. Halimbawa, dual purpose siya. Gamit mo yung pagrosaryo. Pwede mo yan namang asulod, Sir Pedro. Kay sir, ita pong pang sulod po, gagawa ko po talaga. Okay. Depende po king request ng client, ano yung po design. Ring aliwa po kasi buridang necklace, kalupa na po ning gawa ko po kang Ma'am Ching and kang Ma'am Sonia po. Atin lang pong religious photos po. So, deta po, alila po rosary, necklace na po. So, atin po talagang, to be honest po, yung rosary po kasi alila po talaga dapat Susulod. Kasi Kaya pang santo. they are intended for the use of prayers po and it's a sacramental po. So, ito po talaga. And then po, kalupa na po nini. Lupaya po talagang rosary. Pero it's a necklace po. Necklace ya po kanya. Walang religious necklace. Po ne. Yes po. Ay, sir, karen kahit tamo, manal be tamo ne po, nandun de pa ispatan, nini nga, at yung siping ko na rosary. Sir, malyari ming sabyan, anong kwento na? Nini nga rosaryo ngayon. So, this is what I have named the Peña Francia Rosary po. So, it was used by a Binibining Pilipinas candidate last 2022 po for her national costume po. National costume. Yes po. Baliatin lang pong kwento rin retang atsukeni po king Rosario. In red beads po, magsimbolya po kitang burning love daring Bicolanos king ilang Peña Francia po. And then the metal craft po na mag-connect king each mystery po, it symbolizes
the cathedral where Inang Peña Francia is being enshrined during the Peña Francia Festival. The center medal po is the image of the Nuestra Señora de Peña Francia po. So, the patroness of Bicol. Aliya mo pong mayakit ketang gulot. Actually, atin niya pa pong reverse medal po ini. The okay. face of Jesus Christ, the Niño Jesus po. To remind the people that Mary leads us to her son Jesus Christ. Oh, So, makanya niya po. And actually po, may tong kareng vlogger po, may notice, pageant vlogger po, named Tita Lavinia po, notice this art piece po. Kasi sabi na, even king pinakamalating form ng costume, atin niyang kwento in national costume ng Kamsur. So, that's why po, kinaide po, may feature ya po ini, katang metong pageant vlog po. Anyang kasagsagana po ng Binibini Pilipinas last year po. Ayan, kasanting na po. Ayun pa nga, balo ko, Sir Pedro, aliwa mo ayan, kasanting na, ayan, focus de, yan, kanya na, mas ikit de po in detalye na ninyo. Detang amanwa ng Sir nandin, red beads, ayan, detang metal, nangausdam po ka rin. Metal craft po. Metal craft, yan. And ine, siyempre, atin na kang ginawa na kang rosaryo, apong pang At hindi pa necklace. kanong giwang pang international Actually youth. po, ating ko naman pong agawang rosary for an international pageant po. Last year yan naman po ita, it was used for the national international costume ba ita? Okay, national costume niya po ng Sir Peter Cholos Atiangco po. He represented Philippines for the Mr. Planet Universe po. Yung theme na po kasi ng costume na is Maleldo, so it tells about San Fernando, the lantern, and Magdarame. So, di ba po, yung traditional Magdarame ang kakita mo, they wear the rosary. Wow, patang Wow. Pat siya kay, ito yung panatada. So, the head designer instructed me, Sir, can you make a rosary? Kasi Magdarame yung theme in yung kakamtamong costume. So, ito po, ginamit ko po, talagang ating thematic symbols with the crown of thorns ketang rosary, picture na po ning Dolorosa ning San Fernando, and picture of the Santo Cristo del Perdon on the cross. Di yata po. binalik kaya kasi rotate. Actually po, actually po bales, alikay mo po talaga agyong dalandet ang adwang frames po. Okay. Sige, Ako Jody naman Bar. yung kutang ko, siyempre, pota, pinaining panahin yung question. Pangasanting da po rin gagawad mo, Sir Pedro. Talagang bonggesius la talaga. Talagang it's kind very fantastic, amazing. Talagang kaila, masanting la. Pero Sir Pedro, ito na, ang pinakahihintay ng lahat. Siya, magkano la? Range la po. Detang price range da mo. And siyempre, ating customized. Po. Actually po rin, mayayaliwala po talaga. Depende po kasi king gagamitan kong beads, design, kin pa mag-execute na po ng whole rosary po. Pero kareng santo po mag-start na po 2,000 and up po. Kareng pang personal po and kareng pang personal, pang regalo ko pa na po nini, mag-start na po 1,000. Ay, wow! Very affordable. Wow. Pero tang quality naman, nakakita naman na Jody Bar. So, for example, ito pong Manal Beta, ang bisa lang magkain, magpagawa, sabi yung iretang santuda o karela mismo. Pwede Baka nano da kayo magpagawa. kontak, ating kayong cellphone number. Ating ko pong Facebook account, it's LM Beadworks and Rosaries po. At siya po king Facebook tamo po. It's LM Beadworks and Rosaries po. So, akit yo po rin aliwa, mayayaliwa ko pong works ka rin. Okay. Ating may comment kay ni Maynard Pineda. Gewa niya rin pong Rosario in venerated and miraculous image ning Birhen de los Remedios ning Kabetikan. Yes po, yung Birhen de Lourdes po ng Kabetikan. Wow, eh. Okay. Ating kung kukutang nandin na Jody Barot, Mila ko kayong lube ko nga ating may komento ne. Pero ay masima pala ning balik ka, divine intervention. Pero pa nga balo ko, bala mo mag-embark na ka naman into another form of arts, king beads na. Dito pong pamisali ko ngayon, actually po, sabi na po kasing Ate Ching is one of my, po talaga, ma'am, yung advice na, Pedro, why don't you make this kind of necklaces? So, anya pong trade fair, nilaunch kaya po itang kay, miyayaliwa pong necklace, pamisali ko po king regional trade fair para po sabi ko, kasi ring aliwa po manton na po talaga non-religious accessories po. So, ito po, makagawa na ako pong necklace, earrings, na pong kalupa kang Ate Ching tangakit yun po, and then kang Tita Sonia po yesterday, sinulod niya po kano ito. And then po, yan po yung trade fair ko po.
King SM Pampanga po. So, kasalukuyan natin yung trade fair, ne? King, SM Pampanga, pero hanggang nakan today ka rin. Opo. This day. So, punta lang niya po King SM Pampanga yung booth ng Sir Pedro. After na ning King SM, ating kapangalawang exhibit or booth? Actually po, may ganap na po yung first solo exhibit ko Okay. po. In line with the Fiestang Fernandino po. Last May 15 to 21 po. In line with the, ito po. Ayan po yung Maleldo Rosary po. Ginamit for international pageant po. So, panlalaki po. And then, yan po rin mayayaliwa ko pong masterpieces. Wow, bagay mayari sir. Buli ko muli naon, ali lang mga rosaries din gagawin Apo. mong religious Apo. kain ng house kanta, accessories Apo. or what. Yan, naninis. Benny po, Black kwinta siya na, may bigay Apo. sulo. Doon yung blating gaya na. Wapin po. Actually, lupaya pong necklace. Pero, this is what I call hair guard po. Kasi po, di ba, Hair guard. Opo, hair guard po. Actually po, king gulot na ring buwak na ring birhen or any sacred image po. Kasi po, patsa lilimbon, ring aliwa po ring buwak Wow. So, ini po yung pekabala mo. Mag-fly away yan eh. Mag-accessorize po kitang O gulot. yan, o. Sige, Jody Burr. Okay. O pasibayo ne, Sir Pedro, pasalamat kami kay oras ay ni. And agkatan mong pasibayo rin kay katam talapanan be, makananood da ka kontak ding interesadong pagawang panregalo, accessories, gagawa yan naman pong non-religious accessories Sir Pedro. And rimdam yun naman po rin prices nandin. Eko pa mo po mag-buffet, makasali kayo. Eko pa mo po pupunta-puntang mag-coffee-coffee, ne. Makasali kayong makanyan. Tsaka actual danong akit kay kang trade fair. Panlalaki, pambabayi, pwedeng-pwede. Sige, Sir Pedro, go ahead. Hello po, Maya pa. Oras po kaya katamungan. Sa Blang Kapampangan, Amanalbe, Kenny King Nanupata. Agkatanda kayo pong tumagon King kakong booth, King Regional and Tourism Trade Fair po. Ang ganya mo po ngeni, King SM Pampangas Event Center po until 7 p.m. po. So, panahinda kayo po. And of course, ayo po kakalingwan nung bisa kayo pong paggawang mayayaliwang custom-made rosaries and of course, non-religious accessories po. You can message me at LM Beadworks and Rosaries po. So, panahin kaya po yung message you and I'm happy to entertain you po there. Yako po yung mag-respond ka ng messages you. And ala ko pong worker, yako mo pong gagawa. So, talagang I'll make sure po na makapag-produce ko po something for you po talaga. Talagang artist siya datang. De talagang aliwa. Ngani pampos tong ko lang. Jody Burr Wala already. lang secret O powers. yan, si France. Albert Benafiel, hello! And Brian Salita from Balas, Mexico. Ako pong ama ko, magbalik ang nanong pata, uling magkantatapa at gambulan taya, ing amanong si Suan. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.
Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Kabilis po yung oras, so tana po kinta huling dakin ng kiyakatamong programang nanupata. And ngayon pong dakin ngayon ni, magkantata mo ba? Magkantata mo ba? Yes. Ito pa ang kiyakatamong question of the week, Jody Burr. Bayo ta magkanta. O sige, nano yung kiyakatamong question of the week, pasibayan, basan tala po rin kaya kayong komento. Nanong karakter da rin kamampangan yung payakaburi mo, bakit mo? Sabi na pong Rael Ventimiglia Sanders, masaying singla. Nanak ano? Laging alang kapupusan. Langing alang kapupusan, langing kapampangan. Ay, nuko naman. Ika talaga. Si Rael naman. Pero, manggang makanyan masaying singla. Itang magpursigila pa mo. Yes. Twinkle toes. Toes. Diba kanta? Mapormahala kahit alang pera ang bulsa. Awa. Naman mawawala yan. Manutang na pa. Basta makapamorma lang masalese. Makapaganda na ka rin ng bisita. Judy Ann Lamar Ignacio, mapanyaup. Check. Magalang. Check. Apanyiklod. Apanyiklod. Yes. Check. At malambing. At syempre, manyaman magluto. Tay Jenalu, manyaman niya kaya magluto yun eh. Balo ko pag maragol may mari niya ako, tang mukha na ako. Sige, biya ko niya mo nga manyaman magluto kang mari. Niya mag-reflect naman kang Op. Sige napin, magkantata pa. Tara po sabayan tayong kantang ngayon eh. Eko palo ang gawan ko nung mawala ka isipin ko. Manwala ka kako, eko bibiro para di ka kinisip ko. Bori ko sanang sabihan ke ka, yung pangati ko ikataga na. Nanumaling malyari at syoko mo keni kaya tabi mo parati. Ikaw mo ingge ko, yung lamaning puso ko. Eko magbayo, pangako ko. Kaya kaya mo pinluko ko, kapilan man e magbayo. Uling ikaw mo, ang palinap ko. Aldo kung sabihan ke ka, kaluguran da ka baruning ipa. Manwala ka kako, eko bibiro, parating kaya tabi mo. Kasanting na po ning talagang kantang Kapampangan, talagang suportan tala po rin kaya katamong local artist, ne po, talagang magkanta tamong Kapampangan, pero bago tamo. Tanupan ako. Tanupang kapin. Bayo tao mayari, gambulan tayo pa mo po yung kaya katamong amanong siswan. Dagdagan tala ring amano, ake kayong gagamitan. Yung kaya katamong Kapampangan word of the day. Ayan. Pandakaki! Palagay ako, kaya siguro inaus ding Pandakaki, ala lugar a Pandakaki, uling kanitang panahon na maluwat na, mayayakit lakarin din. Ding sampagang Pandakaki in English? Angel's breath. Angel's breath. Nino kaya ng ating Angel's breath kayong studio tamo? Dangerous breath. Dangerous breath la siguro.
Oh, yan. Gamitan, value na po yung pandakaki ngayon ating pong lugar, ngayon atin mo naman po Sampagas. Sungakit sila, ay pandakaki pala ini, balo mo ini king, nano pata. Mayari na po yung metang oras, pamitalamitam-tam ngayon nga doon na po ng Miyerkules. Nano pa ta, abayin nyo kami pong pasibayong Jody bukas. Bukas pa po, Webis na po. Ako po yung kaya kayong atsing malago dyan, alumbang parungaw. Ako naman po ay Jody Dizon Mercado at kami po yung kaya kayong talasuyong ating pusong makabalen. Liganding mga lagong baro. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.